Minsan isang araw sa lungsod ng Maynila, isang babae ang namumblema. Ang pangalan niya ay Mitch, isang Manila girl. Isang literal na spoiled brat. At ano nga ba ang kanyang problema? Kailangan niya ng isa pang makakasama sa boarding house, sa kanilang apartment. Dahil kailangan nga nila ng cashier magbayad ng renta o ng upa. Pero sa panahon ngayon, sino ba agad-agad ang magtitiwala at mangangailangan ng bahay? Maya-maya pa, kakahanap nga nitong si Mitch, natagpuan niya ang isang probinsyana. Tinawagan niya ito at sinabing, "Hey! Hey! Miss!" Ang bingi naman nito eh. "Hoy! Ikaw! Ikaw nga, lumapit ka rito! Bilisan mo! Sa itsura at datingan mo, bagong salta ka sa Maynila, no? Aminin mo na hindi mo maiikailayon sa akin. Sabihin mo nga, may uuwi ang ka na ba? Apartment o kamag-anak dito sa Maynila?" "Wala pa, aba eh sakto. Saktong-sakto, nangangailangan kami ng isa pang kasama sa boarding house. Meron pa kaming isang bakanting kwarto doon, baka gusto mong subukan." "Ano? Mura lang yun, ano ka ba naman? Share-share tayo sa renta." "Oo, walang lalaki doon. Puro babae tayo doon. Ano? Pag-iisipan mo? Hindi ko naman talaga. Bahala ka. Bahala kang magbayad ng mahal kapag solo ka." Maya-maya pa, nakapagpasya na yung babaeng kausap nga ni Mitch. Ang sabi nga nito, "Nagpasya na ako, miss. Gusto ko sanang tanggapin yung offer mo. Tamang-tama, hindi na ako mahihirapang magharap ng mauupahan ko. Di ba, estudyante ka rin dito? Anong school mo?" "Ah, talaga? Doon ka rin? Pareho tayo. Panagkataon pala, classmate pa kita." Yan ang sabi ni Diana, isang probinsyanang bagong salta sa Maynila. Agad nagtiwala itong si Diana sa mga kasama nga niya ngayon, mga bagong kakilala at inaakalang bagong kaibigan. Napag-alaman nga niya na karamihan sa mga ito, mga kabatch niya pa sa school na kanyang papasukan. Subalit ano nga ba talaga ang pagkatao ni Mitch at ng kanyang mga kaibigan? Matapos ang kaunting minuto ng paglakad, narating na nga nila ang apartment na iyon. Sa loob ng apartment, nandoon na rin ang ibang mga kaibigan nga ni Mitch. Sa makatwid, limang tao sila ngayong maninirahan sa apartment na iyon. At syempre dahil grupo nga sila, share-share sila sa mga bayarin. Ang hindi nga alam ni Diana, hindi naman talaga mapagkakatiwalaan ang grupo ni Mitch. Madalas nga silang manloko ng mga taga doon sa kanila, lalong-lalong na yung mga bagong salta ng Maynila. Ang hindi alam ni Mitch at ng kanyang mga kaibigan, hindi basta-basta probinsyana itong si Diana. Pero ano nga ba talaga ang kanyang background? Matapos ngang maiayos ni Diana ang kanyang kwarto at ang kanyang mga gamit, lumabas nga siya ng kwarto upang makilala at makausap ang kanyang makakasama sa apartment na iyon. "Oy, Diana, mamaya ka na magberyenda, halika muna rito. Sabihin mo nga sa akin, sa lawak ng Maynila, wala ka bang kamag-anak dito? At sigurado ka ba na kaya ng mga magulang mo ang bayarin sa school natin? Kasi sinasabi ko sa'yo, gusto ko lang maging aware ka na ang school natin ay high class. Hindi basta-basta. You should be aware of that, right?" "Siguro naman. May idea ka na sa mundong pinapasok mo." Yan ang sabi ni Mitch. Ang sabi naman ni Diana, "Yung mga bagay na yun ba? Nako, walang problema yun. Aware ako at saka ang parents ko tungkol dyan. Kung usapang kamag-anak naman, wala akong tito or tita rito. Kahit pinsan nga wala, pero ang kuya ko, minsan na siya nag-work sa Makati. Pero ang alam ko sa ngayon, sa probinsya siya nag-work. Doon siya na-assign eh. May problema ba?"
Habang nag-uusap si Mitch at Diana, nagbubulungan naman yung mga kasama nga nila dahil hindi nga sila makapaniwala kung tunay ba talaga ang sinasabi nitong si Diana tungkol sa kanyang pamilya at tungkol sa kanyang pagkatao. Ang tumatakbo naman sa isipan nga ni Mitch, napakataas naman yata ng lipad ng babaeng to, samantalang probinsya na lang naman siya. Sa malamang, nagbenta na ang kanyang mga magulang ng ilang pirasong manok at baka, makapunta lamang siya ng Maynila. Bibilangan ko to, 3 buwan hanggang 5, uuwi rin to sa kanila. Hindi aabot ng 1 taon kapag naubos na ang lahat ng hayop nga nila sa bukid. Mawawala rin to. Pakayabang. Napansin nga nitong si Mitch na parabang kahit pa napakasimple ng kasuotan nga ni Diana, parang mamahal ng kanyang sapatos, maging ang kanyang bag. Ang sabi ni Mitch, "Uy, sis, hindi ka ba naaawa sa mga magulang mo? Branded ang bag mo, branded din ang sapatos mo, at sa pagkakatingin ko ay parang medyo luma na pero authentic, original. Alam ko, mamahalin ng mga yan, pero kung ako sa'yo, dapat hindi mo na nga lang pinili. Sana, pinambili mo na nga lamang ng pagkain o kaya kung anumang mahalagang bagay. Siguro maluho ka, no? Maluho ka, no? Hindi naman sa hinuhusgahan kita, no? Ang sa'kin lang naman eh, mahirap ang buhay ninyo. Hindi ka dapat nagkatapon ng pera. Hindi ka man lang naaawa sa parents mo. Puro trabaho sa bukid, tapos... If I were you, wag mo nang ulitin yan. Tsaka mukha naman di bagay sa'yo. Ang dagdag pa nga ng isa sa kanyang mga kasama, ano ka ba naman Mitch? Wag mo siyang pakialaman. Let her do her thing. Ang sa'kin lang, hoy Diana, baka lang nakakalimutan mo. You have to pay for your rent. May pagkain pa, may kuryente pa, may tubig at wifi pa. Wag na wag mong kakalimutan dahil hindi kami pwedeng mahuli. Sinasabi ko sa iyo. Ako si Rica, at ang pinakaayaw ko sa lahat, yung masyadong papansin at pabigat. Napakarami pa nga nilang sinasabi, pero lahat sila ay natigilan nang itong si Diana dumukot na sa kanyang bulsa. Ibinigay na nga nitong si Diana ang kanyang upa, good for 5 months. Ibig sabihin, advance ang kanyang payment. Maging bayad nga niya sa tubig at kuryente, ahead na rin. Sila na nga daw ang bahalang mag-control noon. Nanlibre pa nga ito. Sagot na nga raw niya ang kanilang hapunan sa araw na yun. Yan! Yan ang gusto ko sa'yo, Diana. Madali kang kausap, hindi katulad ng mga to. Ang sa'kin lang, baka naman nabibigla ka, baka sabihin mo, ginigipit ka namin, ha? Kasi, tandaan mo, estudyante ka pa rin. Meron ka pa rin kailangan mga bayaran sa school. May mga expenses ka pa, pagkain mo, personal hygiene. Kasi sa pagkakataong ibigay mo lahat ng ito, hindi mo na to mababawi pa sa amin. Kaya, pag-isipan mo. Ngumiti lamang si Diana at hindi na nga ito nagsalita pa. Lumabas na nga ito ng bahay upang magpa-load daw sa labas. Nagsimula na nga silang pumasok sa eskwelahan sa isang tanyag na kolehiyo sa kanilang lugar. Unang semester pa lamang, aba, mataas na ang mga gradong nakukuha nga nitong si Diana. Marami pa siyang sinasalihang mga club at magaling din siya sa ibang larangan. Maging mga teachers nga niya ay humahanga sa kanya, bukang bibigsiyan ng ilang mga professors doon. Ang pakiramdam tuloy ni Mitch ay parabang siya ay nauungusan. Dahil dyan, lalo nitong pinag-initan ang babaeng si Diana. Isang hapon kinausap naman ni Rica itong si Diana. Ang sabi nga niya, "Aba, aba, aba, si Miss Diana dumating na. Ano, kamusta exam mo? Anong okay lang? Bagsaka, no? Sabihin mo na, naiiyak ka lang, no? Bagsaka, no? Patingin nga. Pakita mo na. Aba. Perfect? 3 lamang yung... Kalokohan.
Ikaw ang may pinakamataas na marka? Paano nangyari yun? Ano? Review? Kalokohan. Kanino ka nakopya? Sabihin mo na. Kay Mitch, no? Si Mitch talaga walang pag-iingat. Si Rika, tila hindi makapaniwala na mataas pala talaga ang markang nakuha nga nitong si Diana sa kanilang mga exam. Ang lalo pang ikinainis ni Rika at Mitch ay nung magsalita na itong si Diana. Ang sabi niya, "Ako po? Cheating? Nako, hindi po Ate Rika, hindi po talaga. Maniwala po kayo sa akin. Pandaraya po yun. Tsaka unfair po sa mga kaibigan kong katabi ko. Kasi nag-aral po silang mabuti tapos tutularan ko lamang sila. Sabi nga po ng aking ama, ang pangungopya daw po ay parang pagnanakaw ng ideya ng iba, ng alam ng iba. Pag nagnakaw ka, krimen yun. Kaya pag gumawa ka ng krimen, anong tawag sa'yo? Kriminal, hindi ba? At hindi po ako kriminal. Alam niyo po, Ate Rika, Mitch, tuwang-tuwa ang parents ko nung malamang pasado ako sa mga exams ko. Pati mga tita kong professors din, tuwang-tuwa sila. At sabi nga nila, proud na proud sila sa akin. At saka, biglang naputol ang sinasabi nitong si Diana dahil biglang nagsalita si Mitch. Ay grabe siya! Grabe ka namang magsalita, Diana. Grabe talaga. Kapag nanulad, criminal agad. OA mo, yun ang sabihin mo. Kung makapagsalita ka, akala mo anak ka ng abogado. Saan? Sa bukid? You're so funny. Napatawa na nga lamang itong si Narika nang marinig nga ang sinabi ni Mitch. Pero ang nakakapagtaka, maging si Diana, napatawa na rin. Paano niyo pong nalaman, Ate Mitch? Tama po kayo. Abogado po ang aking ama. Bahala ka nga sa buhay mo. Alam mo, ang lakas ng sense of humor mo, pati imagination mo. Huko sa'yo. Hay naku, Mitch, halika na nga, samahan mo na nga ako. Bibili pa akong sabon eh. Sari-sari itong si Diana. Bahala ka sa buhay mo. Yan ang reaksyon ni Rika, Mitch at ng kanyang mga kasama. Dahil ang muong akala nga nila, gumagawa nga lamang ng kwento itong si Diana. Ang tanong, kwento-kwento nga lang kaya talaga? Lumipas pa ang ilang mga buwan, itong si Diana, okay na okay ang buhay sa Maynila. Maayos naman ang kanyang pag-aaral. Palagi siyang may budget para sa kanyang mga pangailangan at halos every 3 months, may dumarating siyang pabagahe galing ibang bansa. Ang iniisip ni na Mitch at Rika ay baka nga ang mga ito ay galing sa kung sinong kaibigan nga nitong si Diana mula ibang bansa. O kung hindi man, baka meron nga itong mga nagiging kakilala online. Na baka ang mga ito ang nagpapadala ng gamit para sa kanya. O baka naman meron nga ito talagang kamag-anak sa ibang bansa. Na mga profesional, mga OFW o kung ano man. Or baka naman, online shopping it is. Ano pa man ang dahilan kung bakit napakaraming bagaheng dumarating para kay Diana, hindi para magtanong sina Mitch at Rika. Hindi kahit kailan. Baka raw kasi maramdaman ng dalagang probinsyana na ito na siya ay interesante kahit hindi naman daw talaga. Kalokohan, hindi raw interesante pero palaging pinag-uusapan? Ay nako, ewang ko na lang. Para silang mga batang nakasilip lamang sa pintuan habang binubuksan nga nitong si Diana ang kanyang mga bagahe. Mga imported na bag, sapatos, pabango, makeup, lotion, sabon at shampoo at marami pang iba. Si Diana hindi naman para basta magkwento dahil personal nga niyang bagay iyon. Hinahayaan na nga lamang niya na isipin ni Mitch at ng kanyang mga kasama ang kung ano-anong ideya sa kanilang isipan. Kung ano nga ba talaga ang kanyang tunay na pagkatao. Basta nga raw siya, nagagawa niya ang lahat ng nais niya at maganda naman ang nagiging bunga ng kanyang pag-aaral sa Maynila. Hindi naman niya lubos akalain na yun pala ang magiging dahilan at rason
ng kanyang malaking problema. Habang tumatagal pala, sumisibol at yumayabong ang matinding inggit ni Mitch dito kay Diana. Mismong itong si Mitch, hindi niya nga maipaliwanag. Hindi naman daw kagandahan si Diana. Isang babaeng probinsyana. Bakit daw siya nakakaramdam ng ganun? Siya? Maiinggit sa isang babaeng dukha lamang? Hindi niya daw matanggap. Siguro dahil itong si Mitch may ugaling ayaw niya na siya ay nalalamangan. Hanggang sa magsimula na nga silang gumawa ng hindi kaaya-ayang bagay dito kay Diana. Halimbawa na nga lamang, bubutasan nila ang sapatos ni Diana, sisirain ito at sasabihing kagagawa nito ng aso ng kanilang kaibigang bumisita sa kanila. Humingi naman sila ng pasensya, kaya nga lang, ano pa nga bang magagawa ni Diana? Sira na ang kanyang sapatos. Ang sabi naman ni Rica, kasalanan daw yun ni Diana dahil pabaya daw siya sa kanyang mga gamit. Itong si Mitch, tuwang-tuwa, pero nagbago ang kanyang emosyon nang itong si Diana bumili ng panibagong mga sapatos. Mas maganda, mas mamahalin. Hindi lang yan, pati bagong damit. Mas nag-alab pa ang inggit at inis ng mga ito kay Diana, kahit wala naman siyang ginagawang hindi maganda sa kanila. Mas lumala pa ang kanilang problema. Itong si Mitch, ginamit na ang duplicate na susi ng kwarto nga ni Diana. Nagsimula na nga silang pakialaman ang mga gamit nito. Ang hindi nga nila alam, nahalata na nga iyon ni Diana. Kaya naman, nung magkaroon siya ng pagkakataon, pinaltan niya ang doorknob ng kanyang pintuan. At nang malaman niya ni Mitch, sumabog nga ito sa galit. Hoy, babae, kausapin mo ako. Huwag kang bastos. Sabihin mo nga sa akin, kailan ka ba humingi ng permisong pwede mong paltan ng doorknob ng kwarto mo? Ha? Wala kang sinabi sa akin kahit na ano. Wala kang karapatang gawin yun. Nakikishare ka na nga lang. Pakialamera ka pa. Ang kapal naman ang mukha mo. Ano? For your information, dapat sinasabi mo sa akin lahat. Yan ang sigaw ni Mitch. Kinakausap niya at sinisigawan itong si Diana habang nasa loob pa nga ito ng kanilang banyo. Nang lumabas ng CR si Diana, ang sabi niya, alam mo Mitch, kung tutuusin may punto ka. May punto ka. Kaso ang problema, sinabihan ko na kayo, di ba? Maaari naman kayong manghiram, manghingi. Pero kahit hindi nyo aminin, alam ko, nakakapasok kayo sa kwarto ko. Ilang beses ko nang napapansin. Ibang-iba ang posisyon ng mga gamit ko. Ang stock ko ng lotion, ng shampoo, maging mga damit ko. Pati yung wallet ko. Alam mo kung tutuusin? It's your responsibility, di ba? But I never complained kasi baka nga naman nagkakamali lang ako. Wala akong patunay, wala akong pruweba. Tapos nitong nakakaraan, napapansin ko, palagi niyo akong pinagtatawanan na para bang may ginawa akong katawa-tawa. Kahit wala naman. Pag meron akong pagkakamali, kahit gano'y yung kaliit, grabe niyo akong pagalitan, pagsabihan. Yan ang sabi ni Diana. Pero ang sabi ni Mitch, baka nga naman daw nag-hallucinate lamang ang babaeng ito. Bakit naman daw siya tuong pagtatawanan? Bakit naman siya totoong pag-uusapan? Eh hindi naman daw siya ganun kahalaga. Pangalawa, ang sabi ni Mitch, mali daw ang ginagawa ni Diana dahil parang pinagbibintangan niya ang mga ito na sila ang kumukuha ng kanyang mga gamit kahit wala namang patunay. Walang pruweba. Ang dagdag pa nga ni Mitch, halos lahat naman daw ng meron si Diana ay meron din sila.
kaya hindi sila para manghiram palagi, hindi sila para manguha. Ang sabi nga ni Diana, hindi na nga raw siya para makipagtalo pa sa mga taong ito. Ang sabi niya, pagkatapos niya lamang maubos ang lahat ng kanyang binayarang mga buwan, aalis na nga raw siya sa lugar na iyon. Siya na mismo ang mag-a-adjust. Hahanap na nga raw siya ng malilipatan. Agad-agad. Ang sigaw ni Rika, do us a favor. Umalis ka sa bahay na to, umalis ka sa lugar namin dito. Bakit hindi ka bumalik sa bukid ninyo? Tutal, doon ka naman nababagay. Nasaktan man si Diane sa sinabi nga ng kanyang mga kasama sa bahay, hindi na nga niya pinalaki pa ang isyong ito. Binaliwala na nga lamang niya ito. Lumipas pa ang ilang mga buwan, malapit na nga siyang makaisang taon sa apartment na iyon. Sa buong isang taon na iyon, wala nga siyang peace of mind. Sa loob ng isang taon, wala siya ni isang naging kaibigan sa loob ng bahay na iyon. Walang ka-close. Dahil lahat sila, manggagamit. Hanggang isang araw, naisipan na nga nitong si Diana na maghanap ng malilipatan niyang apartment. Dapat, hindi kalayuan sa kanyang paaralan. Kaya lang, wala talaga siyang makita. Walang available. Kaya naman, tumawag siya agad sa kanyang kuya. Saktong nasa Makati nga ito. Sinundo ng kanyang kuya itong si Diana habang nakasakay sa isang mamahaling kotse. At ang pangyayaring ito, nakita ni Mitch at ng kanyang barkada. Ang nasa isipan nga nila, kaya naman pala afford na afford ng babaeng ito ang bumili ng kung ano-anong mga bagay. Dahil meron siyang DOM. Meron siyang sugar daddy. Kaya naman pala hindi ito nauubusan. At ang ideyang ito, ipinagkalat na nga ni Mitch sa buong paaralan. Yan mismo ang naging dahilan kung bakit si Diana ang laman ng mga group chat ngayon. Sa dami ng taong inggit na inggit kay Diana dahil sa kanyang katalinuhan at sa dami ng awards na kanyang nare-receive, maraming tao ang kumagat sa storyang ito. Hindi naging madali para sa kanyang kuya ang ihanap nga siya ng malilipatang boarding house. Apartment, mauuwian. Kaya halos araw-araw sinusundo nga nitong si kuya niya itong si Diana. Lalo pang nagka-isyo magmula nang makita nga ni Mitch ang itsura ng mukha ng kuya ni Diana, si Kuya Dan. Sa loob lamang ng halos 4 na araw, nakahanap nga sila ng apartment. At ang pinili nga ng kanyang Kuya Dan ay isang komportabling condo unit na malapit lamang sa eskwelahan nga ni Diana. Para masigurado ang kanyang proteksyon at seguridad, siniguro ng kanyang ama at ng kanyang kuya na komportable at sadyang ligtas ang lilipatan niyang condo unit. Dahil tuwang-tuwa itong si Dan sa mataas na scores at grades ng kanyang kapatid sa eskwelahan, binigyan niya ito ng regalo. Bakit nga ba hindi paggamitin nitong si Diana ang isa sa kanilang mga kotse? Para hindi na nga ito mag-commute pa. Lalo na may mga pagkakataong ginagabi na nga siya ng uwi. Bagay na ikinatuwa naman ni Diana. Ipinagpasalamat niya sa kanyang pamilya. Malaki ang tiwala ng mga magulang ni Diana sa kanya. Hindi nga sila takot dahil pinalaki nila ng maayos itong si Diana. Kahit ito'y nag-iisa, ginusto ito ni Diana. Siya ang pumili ng ganitong klase ng buhay. Alam ng kanyang ama na kayang-kaya nga niyang ipagtanggol ang kanyang sarili. Bihasang-bihasa itong si Diana sa self-defense. Magaling din siyang mag-drive ng kotse. Nasabi ko na ba sa inyo, lisensyado ang kanyang mga baril. Sa makatwid, walang ipinag-aalala itong sina mama at papa niya sa kondisyon ni Diana sa Maynila. Ilang mga araw pa ang natitira para kay Diana sa kanyang lumang boarding house kasama sina Mitch. Nais niyang sulitin ito dahil sayang naman daw yung pera, hindi na nga daw mare-refund.
Kaya lang sa paglipas ng panahon, tila ba pahirap ng pahirap ang kanyang buhay doon. Inuubos talaga ni na Mitch at Rika at ng kanilang mga kasama ang kanyang pasensya. Hanggang isang araw, isang kaklase nga nitong si Diana ang nagkwento sa kanya, ang nagsabi sa kanya na pinag-uusapan siya ngayon sa mga group chat ng dahil kay Mitch at Rika. Ang sabi sa balita at chismis, ito raw si Diana, kabit ng isang matanda. Hinuhutan daw niya ng malaking halaga ng pera ang matandang iyon upang matugunan ng kanyang mga luho. Sa malamang daw, itong si Diana ipinapagamit daw ang kanyang katawan sa matandang iyon upang siya ay magkaroon ng kanyang mga ninanais. E samantalang yung matandang nakikita nga nitong si Mitch na sumusundo dito kay Diana sa eskwelahan ay ang driver ng kanyang kapatid. Sari-saring balita na ang nakarating dito kay Diana. Sasabog na nga ang kanyang ulo sa galit. Sumusobra na nga daw ang kanyang mga kasamahang ito. Pag-uwi nga niya ng bahay, Mitch, Rika, sabihin niyo nga sa akin, ano bang nagawa kong mali sa inyo? Anong kasalanan ko sa inyo? Anong pumasok sa mga isipan ninyo? Ipinamalita nyo na may sugar daddy ako? Na may kabit ako? Na umaasa ko sa kanila at sila nagbibigay ng pera sa akin? Bakit may katibayan ba kayo? May patunay ba kayo? Alam nyo ba sa ginagawa nyong to, maaari ko kayong kasuhan? Ano? Joke, joke, joke? It's a prank, ganyan? Para sabihin ko sa inyo, hindi ako nakikipaglaro sa inyo. Hindi ako nakikipagbiruan. Pag sinabi kong pagsisisihan nyo ang ginawa ninyo, pagsisisihan nyo. Yan ang sabi ni Diana. Pero ang sabi ni Mitch, wow naman! Ang tapang ng probinsya ng ito. Hoy, huwag mo rin akong susubukan. Ikaw ang dayo rito. Laking Maynila kami rito. Hindi ako kagaya ng isang tulad mo na laki ng kagubatan, ng bukid. Sige, idemanda mo ko. Let's see kung may maniniwala pa sa'yo. Bakit? May pambayad ka ba ng abogado? Ha? Sinasabi ko rin sa'yo, Diana. Hindi mo rin magugustuhan oras na ikaw ang lumaban sa akin. Kung makapagsalita ka, akala mo kung sino ka. Bakit mali ba kami? Mali ba kami? Di ba totoo naman? Sumasakay ka sa kotse ng isang matanda? Hindi mo yun ama. Hindi mo yun tiyo. Ipinagdadala ka pa ng mga gamit mo? May pagyaka pa sa'yo? Ano yun? Ha? Po ba? Oh, ano? Hindi ka makapagsalita. Kasi tama ako, di ba? Tapos bukod sa kanya, meron ka pang kinikitang isang binata. Yung matangkad? Yung laging naka-Amerikana? Oh, ano? Don't tell me, yun ang legit mong boyfriend. Alam mo, sayang ka eh. Sabi nila matalino ka. Pero pagdating sa buhay, boba ka. Ignorante. Hindi ka inosente. Wala ka lang talagang utak. Kung makaasta ka, baka nakakalimutan mo. Nasa teritoryo kita. Nasa pamamahay kita. Yan ang sabi ni Mitch kay Diana. Ano? Mitch, ulitin mo nga sinabi mo. Pamamahay mo? Baka nakakalimutan mo. Nagre-renta ako dito. Nagbabayad ako ng tama. Wala kang karapatang angkinin ang bahay na ito dahil kung tutuusin, kung di dahil sa akin. Wala na kayo rito. Di ba? Kung nais nyo kong umalis dito, walang problema. Ibalik nyo ang pera ko. Kung ayaw nyo sa akin, hindi nyo ko kailangang ibuli ng ganito. Hindi nyo ko kailangang siraan sa mga tao. Ibalik nyo ang pera ko, aalis ako dito. Ano? Sa pag-alis ko, sigurado akong mahihirapan kayong humanap ng kapalit ko. Ano? Yan ang sabi ni Diana kay Mitch at Rika. Maya-maya pa ay pumasok na nga lamang ng kanyang kwarto itong si Diana at nagkulong.
Sobrang nahihiya kasi itong si Diana, lalong-lalo na sa mga teachers na malaki ang tiwala sa kanya. Tapos sisiraan lang siya ng ganun. Pagkatapos siyang ipagmalaki noon. Kung tutuusin, matagal nang nagtitimpi itong si Diana dito sa kanyang mga kasama. Nais na nga niyang manakit. Kung maaari lamang niyang gawin ay ginawa na nga niya. Maaaring kulang lamang sa leksyon ang mga kasama niyang ito. Para pati malaman na nga nila kung saan sila lulugar. Pero sa huli, kinakalma pa rin niya ang kanyang sarili. Sabi niya nga sa kanyang mga magulang kahit na kailan, hindi niya gagamitin ang mga kaalaman niya at kanyang kakayahan upang makapanakit ng ibang tao. Dahil sa bigat na kanyang nararamdaman, si Diana nagkwento sa kanyang kuya. Kaya naman kinabukasan, binisita nga siya ng kanyang kuya sa kanyang apartment mismo at kinausap nga nito sina Mitch at Rika. Ikaw si Mitch, hindi ba? Sumagot ka. Or should I say, Michelle Sanchez de los Reyes. Di ba? Ikaw yun, hindi ba? Ano? Ba't hindi ka makapagsalita? Sabihin mo nga sa akin, totoo ba ang nabalitaan ko? Ipinamamalita mo sa inyong paaralan at sa mga tao. Nakabit ng isang matandang mayaman ng kapatid ko? Bakit? May patunay ka ba? May picture ka ba? Kasi ako, marami akong screenshot sa cellphone ko. Lahat kitang-kita ang kalokohang ginagawa mo, ang pagkakalat mo ng maling balita. Lahat ng pangalan ng kakuntsaba mo, kilala ko, alam ko. Sabihin mo nga sa akin, alam ba ng mga magulang ninyo ang ginagawa niyong kalokohan? Ha? Ikaw, Mitch, ano bang alam mo sa kapatid ko? Bakit mo siya ginaganito? Noong pakit ang gustong kausapin eh. Ang problema sa'yo? Pinagpapasensyahan kayo ng kapatid ko, pero inaabuso ninyo. Sa susunod na malaman ko na ginawa mo ito ulit, magulang mo na ang kakausapin ko. Ah, kapatid pala. Hindi pala jowa. Sa bagay kung tutuusin, pag malapitan, hindi ka pala gwapo talaga, no? Parehong-pareho kayo ng hilat siya ng mukha ng kapatid mo. Pero mister, baka nakakalimutan mo. Trespassing tong ginagawa mo. Ang talas ng dila mo, pero ang hina mong mag-isip. Sa'yo ba ang kotse niyan? Hindi yan sa'yo, no? Ano ka? Family driver? Sabihin mo na, huwag ka nang mahiya. Obvious naman eh. Yan ang sabi ni Mitch, sabay tawa. Ang sabi ni Rika, napakataas ng lipad ninyong magkapatid. Nakatungtong lang kayo ng Maynila, akala nyo kung sino na kayo. Alam nyo kahit balibalik na rin, ang probinsya ay probinsya pa rin. Ang bundok at bukid ay bukid pa rin. Gubat pa rin. Wala kayong dapat ipagmayabang sa amin. Dayo lamang kayo rito. Alam nyo, we're just wasting our time here. Kung ayaw nyo rito, umalis ka rito. Isama mo tong kapatid mong basura, kasama mga basura niya. Sige na. Umalis na kayo. Ano? Ang dagdag pa ng ibang mga kasama nga ni Rika. Exactly. May punto ka. May nasabi ka rin tama. Total, may 2 buwan pa ang kapatid ko rito, ibalik niyo ang pera niya, ang advance payment niya. Total, pinapaalis niyo na siya, hindi ba? At mukha namang hindi maayos ang tahanang ito. Hindi siya bagay rito. Kapal na mukha niyo eh. Sa pagkakaalam ko, maging ang bigas na kinakain niyo, ang ulam na kinakain niyo, pati mga gulay na nandito, sa loob ng refrigerator ninyo, sa kanya galing, hindi ba? Kapal na mukha ninyo eh. Wala namang kayong mga alam. Dahil uminit na nga ang usapang ito, si Diana na nga mismo ang nagpasya na umalis sa lugar na iyon. Umuwi na nga siya sa kontong dapat talaga ay para sa kanya. Subalit bago nga siya umalis, kinausap muna niya ng maayos ang may-ari ng apartment na kanyang tinirhan at sinabi nga niya ang ginawang pambubuli sa kanya ng kanyang mga kasama. Sinabi niya na meron pa dapat siyang 2 buwan. Pero dahil pinapaalis siya,
wala nang araw siyang magawa. Kaya naman, nagalit yung may-ari ng apartment at kinausap sina Mitch at Rica. Ang sabi nga niya, kung hindi raw maibabalik nitong si Mitch at Rica ang pera ni Diana, papaalisin niya mismo ang mga ito. Galit na galit yung may-ari nga ng apartment, eh paano ba namang hindi? All this time pala, hindi inaabot nitong sina Mitch at Rica ang bayad ni Diana. Sila nga lamang ang humahawak nito. Sa mata ng landlady ay sadyang kaawa-awa naman daw itong si Diana. Ang pakiramdam ni Mitch at Rica, meron na nga namang bagong kakampi itong si Diana. Dahilan upang sila'y lalong magalit dito at mainis. Samantalang si Diana mas komportable na sa loob ng kanyang bagong condo unit, gamit ang kotseng ipinadala sa kanya ng kanyang ama, gamit niya ito tuwing siya'y papasok ng paaralan. Alam niyo naman hindi ba, iba talaga ang datingan ng isang babaeng marunong mag-drive ng kotse. Nang malaman nga ito ni Mitch, lalo pa siyang nainggit dito. Pakiramdam niya, naalamangan na naman siya. Kaya naman, mas lalong ipinagkalat ni Mitch ang kung ano-anong malaswa at pangit na balita tungkol kay Diana na hindi naman totoo. Sa panahong ganito, nakakalungkot dahil kahit obvious naman na peke ang balita, pinaniniwalaan pa rin ng mga tao. Sa paglipas ng mga araw, mas dumami pa ang mga taong naninira dito kay Diana kahit wala naman siyang ginagawang masama. Iba't ibang chismis kasi ang ipinamalita ni Mitch at Rica online. Kesyo nagpapagamit daw itong si Diana sa isang matandang lalaki. Ex-girlfriend daw siya ng isang professor sa kanilang paaralan, dahilan kung bakit napakataas ng kanyang mga marka. Lahat ng mga pekeng balitang itong kumakalat, nalalaman din nitong si Diana. Pero pinapabayaan niya lang dahil alam naman niya kung anong totoo. Ang balak nga sana niya ay palagpasin na lamang. Kaya lang ang hindi alam ni Diana, alam na rin pala ng kanyang mga magulang ang isyu nga niya sa kanyang paaralan. Sinabi ito ng kanyang kuya sa kanyang papa. Lumuwas ng Maynila ang ama ni Diana upang makita ang kanyang mga anak. Kasabay nito, pumunta rin siya sa opisina ng paaralan upang makausap ang head ng school. Nang parehong araw, nagulat na nga lamang ang grupo ni Mitch nang makatanggap sila ng memo mula sa kanilang principal. Nang ipinatawag si Mitch at ang kanyang grupo, nagulat sila dahil minakita nga silang isang lalaki. Mukhang mayaman, may edad na. Akala nga nila ito ay sponsor ng paaralan. Pero hindi. Ito pala ang tunay na ama ni Diana at hindi ito mukhang magsasaka. Kayo po? Imposible. Kayo po ang ama ni Diana? Akala po namin taga-Bukid siya. Akala po namin magsasaka ang kanyang mga magulang. Yan ang sabi ni Mitch at Rica. Ikaw pala. Ikaw pala si Michelle. Ikaw si Rica, hindi ba? Dahil ba taga-probinsya ang anak ko? Taga-probinsya kami? Iba na ang turing niyo sa kanya? Ganun kababaw ang dahilan niyo? Matagal na kayong pinagpasensyahan ng anak ko. Pati ng kuya niya. Sinigaw-sigawan niyo ang mga anak ko? At nagawa niyo pang siraan si Diana sa mga tao, maging sa mga teachers dito. Hindi pa kayo nakontento. Maging sa online, ganun din kayo. Akala niyo ba hindi ko malalaman? Ikaw, Rica, hindi ba't ikaw ang nag-edit ng pictures ng anak ko? Di ba? Ano bang nais niyong patunayan? Alam nyo, kung hindi kayo kayang turuan ng mga magulang ninyo ng tamang asal, ako ang magtuturo sa inyo. Total, legal age na naman kayo, hindi ba? Panahon na para harapin ninyo ang karma ninyo. Hindi ako yung tipong bababa sa level ninyo. Pero sa pagkakataong ito, kailangan nyong matuto. Yan ang sabi ni Attorney Leonardo Beltran. Isang mahusay na abogado at judge.
at nagkataumpang isang magaling na mayor sa kanyang bayan. Bago nga niya tuluyang kasuhan ng mga taong ito, ipinatawag muna nga niya ang mga magulang ng apat na ito. Ipinaalam niya ang kalokohang ginagawa ng kanilang mga anak na magiging dahilan upang sila'y paalisin sa eskwelahan ngayon. Magmamakaawa ngayon ang mga magulang ni Mitch at Rika. Hiyang-hiya sa kalokohang ginawa ng kanilang mga anak. Dahil dito, sila ngayon ang usap-usapan sa buong universidad. Nakiusap naman si Diana sa kanyang ama na tama na ang ganong aksyon nga nila. Ang mahalaga ngayon, naliwanagan na ang isip ng mga tao na hindi naman totoo ang ipinakakalat na balita nitong si Mitch sa kanila. Yun ang mahalaga. Dahil hiyang-hiya itong sina Mitch at Rika, dito kay Diana, ang kanilang mga magulang pa ang halos lumuhod sa kanyang harapan at humingi ng kapatawaran. Agad namang pinatawad ni Diana ang mga taong ito dahil ang mahalagang araw ngayon ay makapag-aral siya ng mabuti at makapagtapos ng maayos. Yun lang. Yun lamang ang kanyang hinihiling. Magmula nga noon, hindi na nga siya ginambala pa ng mga taong nambubuli sa kanya. Mas nakapag-focus lamang siya sa kanyang pag-aaral, kaya naman, nang magtapos nga siya sa kolehiyong iyon, cum laude ito. Nakakalungkot lang dahil hindi na nga nakita nitong si Mitch at Rika at ng kanyang mga kaibigan ang success ni Diana gamit ang kanyang sariling sikap. Dahil nung second year pa lamang, tumigil na sa pag-aaral sina Mitch at Rika. Nag-drop out na. Ganoon pa man, malaki pa rin ang kanilang pasasalamat dahil hindi nga sila napakulong. Dahil kung nagkataon, mahihirapan din silang mag-apply ng trabaho. Hindi na nga sila nakapagtapos ng kurso? Wala pang tatanggap sa trabaho? Aba, anong klaseng buhay ito? Yan ang nasa isipan ni Mitch. Sa katapusan ng istoryang ito, aking natutunan na hindi talaga sapat na basihan ang itsura o ang pinanggalingan ng isang tao para siya ay iyong husgahan. Ikaw ba? Ano bang klaseng aral lang yung napulot sa storyang ito? Share mo na! Comment down below tapos dagdag mo yung name mo para ma-shoutout kita. Ha? Shoutout time! Hello, Miss Percy Katcha, Evangeline Schubert, Erlinda Claveria, Sonny Suez, Rose Pablo, Fanny Duenas, Merlaline, Princess Rucker, Shirley Gayanello, Arlene Maliari, Wilma Naelga, Josephine Mapalad, Janiza Fugata, Vanji Porquerino, Mirna Josue, Celia Gonzalez, Elvi Linares, ML Dawada, Virgie Verhel de Dios, Pio Poneles, Lourdes Wotton, Christopher Almario, hi! Miss Lily C. Akad, Mylene de la Rosario, Beth Apellido, hello po sa inyo. More stories to come, kaya naman, kinig-kinig lang. See you again next time. This is Money Malia TV. Paalam!